para namubuhay kami dito sa San Andres Bukid na ng malinis na pamamaraan po. Sa lahat po ng kinauukulan po, Pangulong Duterte, kami po hindi sumuporta sa iyo. Sumuporta po kami sa administration mo sa Pangulong Duterte. Isa ang San Andres Bukid ng sumuporta sa pagka-Pangulo mo sa Pangulong Duterte. Hindi po kami masamang tao. Hindi po kami masamang tao. Walang nagtitinda sa amin ng druga. Wala. Namumuhay kami dito ng San Andres from 1975 hanggang ngayon. Taas noo kaming naglalakad dito sa San Andres Bukid. Na wala po ka... Kakabit nila yung microphone. Ayan, microphone. Yan. Buhay ang kapuso. Palisigod daw para makilala po ako. Okay na sir, kahit nakakabit po. Gusto ko makita ng buong Pilipinas. Sir, ano po nangyayari dito sir? Oo. Itong tinitirahan ko po sa Pangulong Duterte, pinasok nila na walang warrant of arrest, walang search warrant, walang coordination sa barangay, walang coordination sa SAES, basta pinasok lang kami. Andiyan yung mga sasakyan nila, mga kurulom, mga triple mga ID, hindi sila nagpakita ng ID. Hindi yung mga sasakyan nila, yung yung mga plaka triple po. Andiyan po yung ba nila. Mabuti po dumating yung mga tao na tinulungan kami, mga kapitbahay namin. Kaya sila na sandwich po dyan dahil hindi sila pinayagan ng mga tao na makalabas. Yung nandito po ako, kung criminal ako, dito dapat inuli na kami ng mga pulis. Ito po yung plako, ito yung plaka. Kung bahay na pinasok sir, kanino po ito? Yung mga bahay na pinasok nila. Allahu Akbar! Pagkataon namin, hindi kami masama. Yung pumasok sa amin, walang uniform, walang mga ID. Tapos, pinasok nila doon, natruma yung mga apo ko po. Wala naman sila nakitang ebidensya. Dumating pa yung mga tao namin. Wala silang ID, wala may pakita. Wala silang naipakitang ebidensya. Maliban po, Pangulong Duterte, kung sila ay magbabago ng ikakaso sa amin. Dahil wala silang nakuha sa amin. Hindi kami masamang tao. Ano po, bakit sila hanggang ngayon nandiyan pa? Kasi natrap yung sasakyan nila. Natrap kangina po. ID, ayaw nilang ibigay yung ID. Tapos yung sa gulong ng sasakyan nila, Ayaw nila ibigay. lahat ng kamag-anak, kaibigan. Sabi nila po sa akin, applicable settlement. Pero hindi po ako papayag Pangulong Duterte dahil hindi po ako masama. Natruma yung mga apo ko. Kung masama akong tao, pahuli mo ako. Hindi po ako masamang tao. Pero ni mga sa ID, pero nga. Gusto ko po i-address si President Duterte kasi po, isa po kami sa mga sumuporta sa campaign niya against drugs. Ngayon po, kung ganito naman po yung sana po ma-action na nila kasi pro po kami sa mga pulis na gumagawa na mabuti. Pero sa mga katulad na pulis na ganitong mga pulis Escalawag, sana po, Sir Eliazar, Pangulong Duterte o kung sino man nasa mga opisyal na pwede sa aming tumulong, inosente po kami. I-represent kami ng buong Muslim community ng San Andres Bukid. Guaranteed po yan, tsaka sa lahat ng kapitbahay namin dito. Sobrang matiwasay po ang pamumuhay namin. Bigla kami pinasok na itong mga pulis Escalawag. Sir, ano pangalan niyo sir? Sir, okay na po para makuha natin dyan. Tinakot nila yung mga bata. Hirap para... Ako, Anwar Mufti Ali. Opo. Hindi po ako masamang tao sa Pangulong Duterte. Mga senador, hindi po ako masamang tao. Kasi ito, Sir, sandali. Sino po nakatira dito sa bahay? Kami. Kayo. Ito ang administration namin sa Musque. Apo. Okay na sir, muna nakakausap namin yung may-ari ng bahay sir. No? Gusto ko lang pong ihabol to. Wala kasi ako sa taas sa second floor. Kayo po nakatira din dito. Opo, ako mismo yung nadatnan nila sa bahay na yan. Nandyan po yung tatlong pamangking ko, isang kapatid ko, tsaka yung asawa kong buntis ng 4 months. Umakyat po sila, nag-trauma lahat kasi may baril lahat.
lahat may baril. Sabi mo mga bata yung ano. Mga bata yung inakyat nila sa taas, pilit nilang binubuksan yung vault, yung kwarto. Yung mga cellphone na wala. Yung mga cellphone ng tatay ko, cellphone ng nanay ko, kinuha nila. Ilan yung ganito, plaka? Okay, sir. Okay. Dubli plaka. Sana po, itong part na ito, wag sana itong mga please. Kasi talagang yung trauma na inabot ng mga pamangkin ko. Wala kayong kinikilingan, GMA7. Kasi kung masama Maraming salamat po, Jimmy, sa pagpunta dito. Jimmy Sibin po. Masama kami. Di dapat kinuha na nila kanina pa. Sulsirang. Pasok na niyo. Pasok na kami. Kailan niyo yung plaka? Pasok. Plaka. Dupli plaka. Karton. Pakita niyo siya. Plaka nilang pili. Ulit ka puso kami rin. Plaka nilang pili. Pakita yung duplicate. Inaharas at ito matakaw na plaka. Ay gano'n po, bakit ka makapagplaka? Yung isang plaka. Para ka pa, ha? Hindi lang. Tama. Magsasalita lang. Ayos gato po tayo, papapain na natin. Opo. Opo, pre. Dito muna kayo. Kasi disalik. Mararabon. At siya disalik ang mararabon. Soko taragong jaman na. Mararabon siya disalik. Nakibo pa kapatay ko Ron. COVID-19. Yan, so kaya pangarapan na ka na pilera. Yan ata biatrix. Yang ada mana views kan? Mantan. Ya. Mana 9 views bu. 9 views. Ya, cok karena pag-live 9 views. Nasa puno.